Hmm? What's up mga katropa? Welcome back to Hanimaze TV. Ayan, so for today's mukbang, meron ako ditong homemade chicken tocino. Tapos meron ako ditong ginisang ampalaya, brown rice, at suka. Ayan, so magtubig muna tayo ngayon. Huwag na muna green tea. So ayan mga katropa, huwag nang maraming masyadong daldal. Kain na tayo. Wow, dito muna ako sa gulay. Oh, kain tayo. Mm. Hap. Ginawa ko lang to kasi gusto kong masubukan kung marunong ba akong gumawa ng tocino. Chicken tocino. Kaso, hindi ako gumamit ng food color. Hap. Nilagyan ko palang konting atsuete para hindi siya maputla masyado. Sarap. Mm. Gusto kong sinasawsaw yung tocino sa suka. Para balance yung tamis. Ano ba tawag dito? Asim, ganon. Hindi yung puro tamis lang. Hot. Sarap.
Walang nangungulit sa akin ngayon kasi pumasok si Kulit, kakaalis lang niya. Pero bago siya umalis, set up ako. Kaya, napagmukbang ako. Yung pwesto ko kasi na to, na pinagmumukbangan namin, higaan namin. So, bago ka makapag-set up, kailangan mo munang tanggalin yung kama. Ganon. Dalawang kutsyon yung hinihigaan namin, yung isang makapal, yung isang manipis. Medyo mabigat yung yung makapal. Kaya tiyaga lang. Kaya kung ikaw lang mag-isa yung magsiset up, tapos magluluto ka pa, bago ka makakain, pagod ka na. Pero ganun talaga. Tiyagaan lang, syempre. Pero naka-enjoy naman, diba? Sarap. Maaligamgam yung tubig ko. Thank you, Lord. Excuse me. Balat pala to.
So, ayan mga katropa. Thank you Lord. Busog na naman ako. So, ayan mga katropa. That's it for today. Kung nagustuhan mong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimis TV. And don't forget to click the bell icon para lagi kayong updated sa aking mga bagong mukbang. So, see ya! Bye-bye!